Let us pray. Salamat po, O Diyos, sa kabutihan po ninyo, Panginoon, sa bawat isa po sa amin at sa inyo pong lingkod, O God, na magsasalita, O Diyos, ng inyo pong mga naisin, O Diyos. I acknowledge, Lord, na ako po ay kulang sa kaalaman, Panginoon, at hinihingi ko po, O Diyos, kasama ng mga kapatid po na ito, na kayo po yung mangusap, O Diyos, sa amin sa gabi po na ito. O God, open nga po ninyo, we pray ang amin pong mga kaisipan, ang amin pong mga puso, O Diyos, sa inyo pong mga salita. At kayo, Panginoon, ang mapaluguran, O Diyos, sa lahat ng amin pong mga mapapakinggan at mapapag-aralan, O Diyos, sa gabi po na ito. Bigyan niyo po kami, O God, ng eagerness, O Diyos, ng desire to know more, O God, of you. At sa inyo po lahat ang papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Hindi kayo naniniwala na kinakabahan ako? Kinakabahan talaga ako. Every time po na ako po ay tatayo sa pulpit. Sa Bible study kasi hindi nyo nakikita eh. Diba? Kasi ano lang siya. Diba? Sa malayo tayo sa isa't isa. Pero every time po na ako po ay tumatayo sa Panginoon, ako po ay totoong kinakabahan. Sapagkat ang salita po ng Lord, di ba, na ating pong ibabahagi ay maaring magbigay sa inyo ng buhay o maaring magbigay sa inyo, di ba, ng hindi buhay. Maliktad lang siya. Ayan, masaya lang ako. Masaya lang. Amen. So let's isuot ang ating mga antipara. Ayan. So we will continue, mga kapatid, ang ating pong pag-aaral sa book po ng Mateo. At tinitignan pa rin po natin yung tungkol po sa pagtuturo ng Panginoong Jesus na nabanggit natin dati sa ating pong mga previous na pinag-aralan na ito po yung kanyang ninanais o yung standard niya pagdating sa kanyang kingdom. So every time that we learned, every time that we learn, that we are going to study yung mga katuruan ng Panginoong Jesus, lagi po nating tatandaan na siya po ay nagtuturo ng patungkol sa kanyang kaharian, ng patungkol sa kanyang kingdom. So, sino na po sa inyong nakakita ng isang kingdom? Diba? Kingdom of Saudi Arabia. Diba? May mga ganyan. Kingdom sa Jordan. Kingdom, kaharian ng mga prinsesa, ng mga prinsipe. Diba? Diyan sa bandang England. So, when we speak of the kingdom, ito po ay sa mindset natin as human, alam natin that there are people there. Diba? May mga nangunguna doon, may king sila doon, may queen sila doon. Diba? Meron silang mga standards, ano ba yung kanilang mga ginagawa, at setted by sila, diba? By rules. Marami silang mga rules and regulations pagdating sa kingdom. So kung manunood kayo doon po sa documentary ni Princess Diana, diba? May mga ganun na documentary po dyan sa YouTube na makikita natin that from the very start ng kanila pong paggising, may batas na silang sinusunod. Diba? Sa kanilang mga damit, meron din silang batas na hindi lang sila basta magsusuot ng ganang kanila. Diba? Merong mga approval yon ng merong mga set of people, diba, na itinatalaga na mamimili doon sa kanilang mga idadamit. Doon sa kanila, kung ano yung kanilang mga gagamitin na mga earrings. Yan, may mga tao na in charge doon po sa mga bagay na. Tapos, pag kahit sa pagkainan, di ba, may mga table of
manners. Di ba na silang sinusunod? Pati yung mga, ayaw ko po, yung mga gamit-gamit po nila doon, talagang nakaset. No? So, sa mindset natin as human, ganun po yung thinking natin pagdating sa kingdom. Pero kung titignan natin, ang kingdom ng Panginoong Jesus, na kanya rin pong itinuturo sa bawat isa po sa atin, ay marami ding mga set of rules, di ba? And regulations. At ito yung tinitignan natin dito po sa Matthew chapter 6. So napag-aralan natin na ang mga katuruan ng Panginoong Jesus dito po sa first part of the New Testament, sa book po ng Matthew, ay ito po ay pagtuturo tungkol sa katotohanan na naituro na ng mga scribes and Pharisees, di ba, sa mga tao. Kinokorekt po ng Panginoong Jesus ang mga katuruan ng mga tagapagturo ng kautusan sa kanilang kapanahunan. At nakita natin yung mga iba pong mga napag-aralan natin, yung tungkol sa pangangalunya, yung tungkol sa pagbibigay, di ba? Yung tungkol sa kanilang relasyon sa ibang tao. At sa mga oras po na ito, mga kapatid, tayo po ay mag-aaral ng patungkol po sa pananalangin. Prayer. Nakakatuwa na sa buhay ng mga Hudyo, ang prayer ang siyang pinakamataas na kanila pong sinusunod. Sino sa inyo yung may employer na religious? Yon. Grabe yung pananalangin. Magmula pa sa alas 6 ng umaga, alas 9 ng umaga, alas 12, alas 3, alas 6, alas 3 ng madaling araw, diba? Gumigising po sila sa kanila pong pananalangin. So, dinidevote nila yung kanilang sarili sa pananalangin. At hindi lang basta doon sa kanilang tahanan sila pumupunta. Diba? Punta lang tayo sa kwarto, punta lang tayo doon sa mga prayer corner natin. Pumupunta sila, kapatid, sa sinagog. Pumupunta sila sa temple. Pumupunta sila sa, ano bang tawag doon? Sinagoga, no? Sinagog, no? Sa kapanahunan po na ito. So they can really understand na yung pananalangin is so important. At binibigyan nila ito talaga ng mataas na pagpapahalaga, ano, sa buhay ng mga Hudyo. Lamang, meron pong problema na nakita ang Panginoong Jesus pagdating po sa kanilang pagsunod at paggawa sa pananalangin. At yan po yung ating pong papag-aralan sa gabi po na ito. Sabi dito, verse 5, ng chapter 6, yun. Kapag nananalangin kayo, sabi ng Lord, huwag kayong tumulad sa mga mapagkunwari. So, isa sa mga problema na nakita ng Panginoong Jesus sa ginagawa ng mga scribes and mga Pharisees sa kapanahunan po na yon is yung pagkukunwari. No? Pagkukunwari. Ano ba sa English yung pagkukunwari? Pretender. Mayroon pang isa. Hypocrisy. No? Kung baga nananalangin sila, okay sa Lord yung manalangin. Kahit ilang beses kang manalangin. Ang problema lang sa mga tao po na ito, na audience niya sa kapanahunan na yon, ay yung kanila pong pananalangin ay may kasamang pagkukunwari. Ano yun? No? Paano sila nagkukunwari? Sinabi ni Jesus dito, mahilig silang manalangin nakatayo. Wala namang problema sa nakatayong manalangin. Kasi there are many also passages in the scriptures, di ba, na nakita natin na nakatayo naman silang manalangin. Marami din yung nakita natin na katulad ni Daniel na nagni-kneel down, 'di ba, sa kanyang pananalangin, or doon sa mga nasa sick bed, 'di ba, na hindi nila kayang tumayo, hindi nila kayang maupo, they can also pray, 'di ba, sa kanilang higaan. So walang problema yung posture ng pananalangin, kasi maaaring tanungin natin, ano ba yung tamang posture sa pananalangin? Nakatayo ba? Nakaupo ba? Nakahiga ba? No? At
may mga ano kasi, may mga kwento, kung hindi ka naman may sakit, di ba? Na kaya mo namang tumayo, kaya mo namang maupo, kaya mo namang mag-kneel down, eh huwag kang mahiga. Kasi kahit ako, mga kapatid, naranasan ko po yan, na manalangin ng nakahiga ang amen kinabukasan. Diba? Nakatulog eh. Diretso nang tulog eh. Talagang grabe yung ano, manalangin. Tapos nakatulog ka pala. Ano. So, maganda na ano, tignan mo kung ano yung ano mo, saan ka panatag ano, sa yung pananalangin. Ang importante ay mananalangin ka sa Panginoon. Ang tamang posture ay hindi sa kung ano yung posture mo, nakatayo ka, nakaupo ka, naka-kneel down ka, di ba? Kung ang tamang posture na nais ng Diyos is hindi ka magkunwari, di ba, sa yung pananalangin. Ano ba yung pananalangin, una sa lahat? Di ba? Kasi may mga tao kasi na itong mga ano, mga Jews, alam natin, mga kapatid, na talagang ginawan nila ng libro ang lahat ng kanilang panalangin. Kaya kung papasok ka sa loob ng kanilang tahanan, lalong-lalo na doon po sa mga talagang religious, marami silang libro. May libro sila ng panalangin tungkol sa pagkain, tungkol sa paglabas, tungkol sa lahat ng okasyon ng kanilang buhay. Isa sa mga rabbi nagsabi na kung pupwede lang oras-oras siyang gawa ng panalangin sa Diyos. So sinusulat po nila 'yon. Meron din sa grupo din ng mga iglesia sa kapanahunan na ito na talagang sinulat na rin nila, 'di ba, yung pananalangin. At ito na yung kanilang binabasa every time na sila po ay mananalangin. So we can really understand that prayer is a communication to God. It is a connection to God. Ito yung magiging connection ng tao sa Diyos. Pero ano ba yung mga nakapaloob sa panalangin na nais ng Diyos na gawin ng isang tao? Diba kasi kung mananalangin ka, kasi ano ko kapatid eh, burdened ako eh, kaya ako nananalangin. Kasi may problema ako eh, kaya ako nananalangin. Diba mostly ganon ang ginagawa ng tao? Kung may kailangan siya sa Diyos, kaya siya nananalangin. Pero dito sa ating papag-aralan, mga kapatid, hindi pala yun yung dahilan kung bakit nananalangin ang isang tao. So as we go on, makikita natin. Sabi dito, itong mga scribes and Pharisees, mahilig silang manalangin na nakatayo saan? Sa mga sinagoga at sa mga kanto upang ano, makita sila ng tao. Yun yung problema. Wala namang problemang manalangin ka sa labas. Wala namang problemang manalangin ka sa mga restaurants or kahit na nasan ka. Walang problema doon. Kung ang desire ng puso mo ay directed, diretso, di ba, sa Panginoon. Sa Panginoon ka lang nakafocus. Ang problema ng mga taong ito na pinagsasabihan ng Panginoong Jesus, gusto nilang makita sila ng tao at hindi ang Diyos. Diba? Grabe, ang dami niyang ano, pinanalangin na beads. Diba? May mga beads ganun. Talagang natapos niya yung buong ganun. Karami. Ang dami talagang ilang beses siyang ano, binasa yung prayer book niya. Diba? Nakuha na niya yung kanyang, sabi nga ni Pastora, the last time na nag-preach siya dito, kapag pre-naced ka ng tao, nakuha mo na yung iyong reward. Diba? Ang nais ng Panginoong Jesus dito, sabi niya, kung mananalangin kayo sa mga sinagoga man o sa mga kanto, piliin ninyo na ang Diyos ang siyang makakakita sa inyong ginagawa at hindi ang tao. Diba? Pakitang tao kasi, talagang, naranasan nyo ba yun, mga kapatid, that when you pray to God, si God lang, it is between you and the Lord. And you don't care about people. Makita ka man o hindi. Diba? Importante sa'yo, connected ang puso mo, diba, sa Panginoon. Sabi ng Lord dito, tandaan ninyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Kaya minsan allergic tayo tungkol sa mga praises. Diba? Ang ganda mo talaga, sister. Ang bait mo talaga, sister. Mapagbigay ka talaga, brother.
Nag-thank you ka na, di ba? Nakuha mo na yung iyong reward. Lagi natin itong sinasabi na kapag nakakatanggap po tayo ng mga praises sa mga tao or appreciation doon po sa mga tao, we will always bring back those praises and adoration to God. Diba? Huwag nating ariin. Di ba? Ang ganda mo, tapos thank you ka nang thank you kapatid. O, ano ka din, kukulubot ka din. Di ba? Pero maganda na nakapag pinuri ka, ibalik mo sa Panginoon kasi yun po yung talagang design ng prayer. All prayers are made to glorify God. Di ba? All praises are made to glorify God. Sabi dito, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Mahirap pala yun, no? Sabi dito sa verse 6, tuturuan tayo ng Panginoong Jesus kung paano ba manalangin. Naalala niyo yung mga disciples, sinabi nila, hindi po namin alam manalangin. Diba? Sabi ng Lord, tuturuan ko kayong manalangin. No? So the next time na i-assign po kayo sa prayer, ito po yung pattern. Ito yung skeleton. Kumbaga sa engineering, ito yung blueprint ng proyekto. No? Ito yung blueprint. So titignan natin ito. Verse 6, ngunit kapag mananalangin ka, sabi dito, pumasok ka sa iyong silid at isara mo ang pinto. Saka ka manalangin sa iyong ama na hindi mo nakikita at ang iyong ama na nakakakita ng ginagawa mo ng lihim ang siyang magbibigay sa iyo ng gantimpala. So sinabi ko po kanina, this is the skeleton, this is the blueprint. At nabanggit ko na po kanina that when you pray, whether inside of your home, outside of your home, sa mga sinagoga man, sa mga, ano yung binanggit niya dito, sa mga kanto man, it is only you, it is only between you and the Lord and no one else. Diba? Hindi mo na lang sasabihin, may tao ba dito na nakakakita sa akin na mananalangin ako? Diba? Hindi na yun yung concern mo. Ang concern mo, when you come in contact with the Lord, it is only between you and God. Ano ba yung mga sasabihin mo sa Panginoon sa iyong pananalangin? Kasi madalas ang panalangin ng tao, puro siya. Diba? Ako Lord, ako, ganito, ganyan, ganito, ganyan. At minsan nakakalimutan ng tao na siya ay recipient ng Diyos at hindi ang Diyos alipin niya. Diba? May mga ganun na instances that we are commanding God in our prayers. Pero hindi pala ganun, no? Minsan tinuturuan natin ang Panginoon, Lord, gawin mo ito. Diba? Gawin mo ito para sa akin. Ito dapat yung gawin mo. Pero makikita natin as we go on, na hindi pala yon ang nais at pattern ng Diyos pagdating po sa pananalangin. Sabi ng God, sa pananalangin ninyo, huwag kayong gagamit ng maraming salitang walang kabuluhan. Sabi niya, gaya ng ginagawa ng mga hentil. Sa kapanahunan na yon, itong mga hentil, mga kapatid, na hindi pa nakakakilala sa Panginoon, they are just uttering words na kung ano-ano lang. Diba yung parang, sa kapanahunan natin ngayon, may mga ganun pa rin pong gumagawa, ano, ng mga ganitong pananalangin. Yung, kung ano yung sinasabi nila, yung brr, parang nagmamumbling. Diba? In their, sinasabi nila na in their infillment of the Holy Spirit. Kaya sila nakakapag-utter ng mga words na ganun sapagkat they are filled with the Holy Spirit. Kung ano-ano yung kanilang lumalabas sa bibig, yung mga abracatabra, yung mga ganun na naka-encounter na po ba kayo ng mga ganung klase? Ano? Mumbling. Ibig sabihin nun, there is nothing in that word. Diba? Walang connection ito sa Panginoon. Kasi ang katwiran po ng iba, diba? It is a prayer just offered to God para hindi maintindihan ni Satan. Diba? Yung ina-utter mo na prayer, diba, sa Panginoon. No? Walang ganon. Si Satan kahit sa iglesia, nandyan siya. Very active siya. Nagpaparuot, parito siya kahit sa hell, kahit sa lugar ng Panginoon, 'di ba? Kahit dito sa lupa, nandiyan siya. So very common dito kay Satan ang buhay ng tao. We don't have any reason na kahit nga ikaw
naiintindihan, di ba? Yung mga sinasabi minsan. Ang sabi dito ng Lord, huwag kayong gagamit ng maraming salitang walang kabuluhan. Ang salitang hindi naiintindihan, mga kapatid, mostly sinasabi natin, istoyot. Di ba? Kasi hindi natin naiintindihan eh. Do you want something na hindi mo naiintindihan? Kahit na gaano, di ba minsan yung mga kausap natin, diba? Kapag iba yung kanyang lingwahe, kahit nakikita natin na tao siya, kapag hindi natin naiintindihan yung kanyang sinasabi, walang halaga doon sa salita na yun. Diba? Walang kabuluhan yung kanyang sinasabi, kahit ano pa yung kanyang sabihin, diba? Sa bawat isa sa atin. Sabi niya, huwag kayong gagamit ng maraming salita, no? Na walang kabuluhan. Pwede naman kayong gumamit ng maraming salita, pero yung may kabuluhan. Diba? Pero yung walang kabuluhan, sabi ng Lord, huwag niyong gagawin katulad ng ginagawa ng mga Hentil. Ang akala nila'y papakinggan sila ng Diyos dahil sa haba ng kanilang sinasabi. Huwag ninyo silang tutularan. Alam na ng inyong Ama na nasa langit ang inyong kailangan bago pa ninyo hingin ito sa Kanya. Paano ba dapat manalangin? Sabi ng Lord, ganito kayo dapat manalangin. So ito lagi, minsan lagi natin itong isinasama din sa atin pong mga prayers. Pero alam ko kabisado natin yung prayer na ito eh. Sabi nito, ganito kayo dapat manalangin, verse 9. Ama naming nasa langit. Ama naming nasa langit. So bawat wordings po dito, mga kapatid, ay napakahalaga na makita po natin ang nais sabihin ng Diyos when we pray to Him. Una sa lahat, makikita po natin dito yung word na Father. Sa inyo na mga may ama, ako may ama din naman po ako, pero hindi ko lang siya nakasama. Diba? Hindi ko siya nakita, hindi ko siya kilala. Kumbaga, sa inyo na naka-encounter or nakasama ng inyong ama, diba? You can really understand yung relationship between you and your father. Diba? Alam niyo yon na kapag nandyan yung tatay niyo, minsan natanong natin ito sa Bible study, hindi ka natatakot eh. Nung bata ka, di ba? Kahit sabihin ng tatay mo, sige, talon! Diba? Talon ka naman kasi alam mo na may sasalo sa'yo. Meron kang father figure. Diba? Hindi ka natatakot kapag nandyan yung tatay mo. At lagi mong hinahanap yung tatay mo. Diba? Kapag may mga kalaban ka at kaaway ka, diba? Sasabihin mo, isusumbong kita sa tatay ko. Diba? Yung tatay mo, yung talagang nakikita mo, si Sister Emily alam niya, talagang tatay niya, no? Talagang pag nandyan yung tatay mo, panatag ka. Diba? Panatag ka. Yung relasyon ninyo ay napakalapit. Hindi ka mahihiyang lumapit sa iyong ama. Hindi ka mahihiyang manghingi, diba, sa iyong ama. At alam ng ama, yung mabuting ama ha, na bago siya matulog, sinisecure niya, diba, yung lahat ng pangangailangan ng kanyang pamilya. Kasi marami namang hindi mabubuting ama. Pero dito mga kapatid, makikita natin, na kapag nandyan yung ama mo, hindi ko kasi na-experience yun eh. Ako yung nagsasalita lang sa ganang naririnig ko. Diba? Mula po doon po sa mga may ama. Kasi maaga po akong naulila, diba, sa ama. Kumbaga nasa, I really don't know kung 6 months ba o 3 months nung ako po ay, nung namatay po yung papa ko. So, nandyan yung hope mo eh kapag nandyan yung tatay mo. Diba? Gusto mong mga, kahit sa pag-aaral, nakikita ko po ito na talagang, tay, pag-aralin niyo ako. Diba? Napakasarap siguro. Ewan ko, na-experience yun mga kapatid. Napakasarap siguro na mayroong ama. Diba? Napakasarap siguro na kasama mo ang iyong ama. Diba? Magpasa. Alam ko maraming magagandang bagay, diba, na nagawa ng inyong ama sa inyo pong pamilya. Hindi sila perfect. Diba? Hindi perfect ang mga magulang po natin. Pero, alam mo yung attachment mo sa kanila, at
attachment mo sa iyong ama, 'di ba? Is talagang ano, alam mo na hindi na, na ito pamilya mo ito eh. 'Di ba? Alam mo na ito ay nagmamahal sa iyo. So sa pananalangin pala, mga kapatid, sa pananalangin pala, napakaganda na sinabi ng Panginoong Jesus that when we pray, hindi ibang ama yung pinapanalangin na natin. Kasi may dalawang ama sa mundo eh. Ang Panginoong Jesus at ang devil. Diba? Si Satan. Kaya nga, may mga pagkakataon dito na sinabi ni Jesus, sa mga sinabihan niya na kayo mga ang ama niyo si Satan, 'di ba? Yung devil, sabi niya. Pero sa pananalangin pala natin, hindi tayo mahihiya sapagkat una pa lang itinuro na ng Panginoong Jesus na ang papanalanginan ng bawat isa po sa atin, ang relasyon natin sa kanya, hindi siya iba, siya yung ating ama. So secured tayo doon. Diba? Hindi tayo matatakot. Merong tayong hope na kapag sa ama natin tayo manalangin, diba? Panatag po tayo. At alam mo, kapag nandyan ang iyong ama dito sa mundo, diba? Napapawi yung iyong lungkot. Diba? Yung, alam mo yun, yung lalong-lalo na sa ating perfect na Father who is in heaven. Kasi assured ka that everything ay ibibigay niya. Diba? Yung provision niya ay hindi po mauubos. At kung titignan natin yung word, mga kapatid, sabi dito, ama namin. Hindi siya, ano, hindi mo siya pag-aari. Pag-aari siya ng marami. Diba? Pag-aari siya ng marami. Kaya nga kahit sa pamilya, pag sinasabi natin, yung tatay ko, eh, mag-isa ka lang bang anak? Yung tatay namin, di ba? Yung nanay namin, yung kapatid namin, ako pwede kong sabihin yun, yung tatay ko kasi mag-isa lang ako, yung nanay ko, di ba? Mag-isa lang ako. Pero dito, tinuruan tayo ng Panginoong Jesus that when we pray, sabi niya, kung mananalangin kayo, ito ay pangkalahatan. Diba? Yung ama natin, hindi natin siya pag-aari. Ano ba yung mga dapat nating tignan? Diba? That when we pray, i-acknowledge natin yung kanyang pagiging ama sa atin. Walang mabuting ama na ang nais niya ay hindi maganda, diba, sa kanyang mga anak. Sabi dito, ama naming nasa langit ka, so nakita natin yung connection natin dun sa Diyos na papanalanginan po natin. Sambahin nawa ang iyong pangalan. Sambahin nawa ang iyong pangalan. So dito sa word na ito, sambahin nawa ang pangalan mo, sambahin nawa ang iyong pangalan. No, sabi sa Magandang Balita translation. Ang priority pala ng every prayer na i-utter po natin sa Panginoon is to hallow His name. Is to give praises to His name. Hindi pala yung hingi ka ng hingi, di ba, sa pananalangin. May mga nagsabi na yung pattern ng prayer, di ba, yung acts, adoration, confession, thanksgiving, supplication, di ba. May sinasabi po sila na ganun daw po yung pattern ng pananalangin. Sa Panginoong Jesus, ito yung kanyang pattern. Ito yung kanyang skeleton. Hindi ibig sabihin na lagi mo na lang itong uulit-ulitin na ito na lang yung panalangin mo. Ito yung binigay niya na forma o model, di ba, ng pananalangin ng kahit sino man na mananalangin sa kanya. So yung priority pala ng pananalangin, mga kapatid, ay pagsamba sa Diyos. Pagsamba sa Diyos. Hindi yung hingi ka ng hingi, Lord, ganito, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Diba? Ito yung priority ng pananalangin. That when we pray, kahit sa anumang klase po ng problema na meron po tayo, Lord, ito yung problema ko, madakila ka nawa sa problema po na ito. Madakila ka nawa sa problema na ito. Verse 10, sabi dito, dumating nawa ang iyong kaharian. Dumating nawa ang iyong kaarian. So kung nakita natin ang pagiging ama ng Diyos,
sa pangalan ng Lord, we acknowledge you in every prayer that we offer to God, and just as we seek His love and comfort. At pangalawa, we have four points of priority. Stop lang yun. Yung prioridad ng pananalangin ay ang pagsamba, di ba, sa Panginoon. Marami tayong dapat ipagpasalamat sa Panginoon. Pagsamba na gagawin sa Lord. At sabi dito, ang kaharian, yung focus ng programa ng Diyos. Yung programa ng Diyos ang focus ng ating panalangin. Ano ba yung mga programa ng Diyos na nakikita natin? Yung kanyang kaharian, di ba sinabi ko po kanina, na sa kaharian ng Diyos, maraming programs. Maraming mga dapat gawin. Maraming mga sinasabi ang Panginoong Jesus na sa programa ng Panginoon, yung programa po ng pagliligtas. Yun yung focus natin. Diba sa atin pong panana. Yun yung focus ng kingdom. Yung madala ang lahat ng mga tao na nais tumanggap sa Panginoon sa kaharian ng langit. Yun yung program na talagang nilalakaran natin. Yun yung focus natin. So nakita natin mga kapatid from these verses na from 9 to 10. Nakita natin na sa mga prayers pala natin, dapat ito, hindi lang yung tayo. Diba? Hindi lang yung tayo yung lagi nating binabanggit, diba, sa ating pong panalangin. Ano ba yung programa ng God? Diba? Yung pagliligtas ng Diyos. Yung plano ng Diyos sa kaligtasan, yung plano ng Diyos sa forgiveness. Diba? Yun po yung ating, i-align po natin yung ating sarili sa mga programa po ng Panginoon. Masunod nawa ang iyong kalooban. Ito yung kanyang purpose. Ito yung purpose ng Diyos. Doon sa lahat ng kanyang program na ginagawa sa langit at sa mundo, ay masunod nawa yung kanyang kalooban. So tayo na nananalangin, mga kapatid, nakikita natin yung kaharian ng Diyos. Kaya napakahirap manalangin na hindi mo alam ang salita ng Panginoon. Kasi hindi mo alam yung kanyang nais. Ang magiging tendency sa lahat ng iyong mga ipapanalangin ay ako. First person lagi. Me. Kasi hindi mo alam ang ginagawa ng Universal Church. Hindi lang dito sa Word for the World, kundi maging sa ibang mga iglesia na tama yung relasyon sa Panginoon. So kapag alam mo pala, di ba ang daming mga binabanggit ang Bible na ginagawa ng Diyos? Di ba? Ang daming yung mga, kahit na lang sa iglesia, kung hindi ka aware dun po sa mga ginagawa ng iglesia, you will never pray for that program. Di ba, hindi mo alam na yung programa pala ng trip natin, ay yung trip ng iglesia po na ito, is to witness to people, to make evangelism to people. Kapag hindi mo nakita yung kahalagahan nun, diba, hindi mo ibibigay na priority ito sa'yo. Diba? Isipin mo lagi, ako. Ito lagi yung iyong gagawin. Pero sabi dito, ang purpose ng pananalangin po natin ay ang kalooban ng Panginoon. Kaya nga, thy will be done, sabi ng Lord, di ba? Sabi dito, masunod nawang yung kalooban saan? Sa lupa at tulad ng sa langit. Masunod nawang yung kalooban sa lupa at tulad ng sa langit. Ano ba yung ginagawa? Ano ba yung kalooban? Mayroon lamang isang will sa kaharian ng God. Yun yung will ng Diyos. Ano ba yung will? Ano ba yung kalooban, di ba, ng Panginoon? Sa langit man o maging sa lupa. Yung kanyang nais, nandito nakasulat lahat sa salita ng Panginoon. So yun yung purpose natin kung bakit tayo mananalangin. So nakita natin, ibang-iba sa pananalangin natin, basta na lang tayo hingi ng hingi, di ba, sa Panginoon. Minsan nakakalimutan natin na ang nais pala ng Panginoong Jesus, kung tayo po ay mananalangin, ito. Ito yung kanyang nais. Makita mo
'di ba? Makita natin yung kanyang magiging ama sa atin, makita natin na ang kanyang nais pala sa pananalangin ay ang pagsamba, 'di ba, sa kanya. Makita natin na sa mga ipapanalangin natin, konektado tayo doon sa ginagawa niya, doon sa will niya, doon sa programa niya. At nakikita natin na ang purpose ng pananalangin ay ang kalooban niya. Diba? Kalooban niya. Kaya hindi sapat yung isang oras sa pananalangin. Diba? Kaya na tayo nagbabasa at nag-aaral sa salita ng Panginoon para meron tayong ipapanalangin. Ito yung kanyang gusto, kapatid. Wala tayong magawa. Ito yung gusto ng Lord . E kung ang gusto mo yung gagawin mo, basta mananalangin ako sa Lord, sabi ng God, di ba? Magiging walang kabuluhan ang iyong sinasabi kasi hindi yun yung gusto ng Diyos. Nasubukan mo na bang humingi sa yung earthly father nang hindi niya gusto, pero gusto mo? Gusto ko talaga yung mga rebellious na napapahamak po sila sapagkat ginagawa nila kung ano yung kanilang gusto. Sabi dito, verse 11, bigyan mo kami ng aming pagkain sa araw-araw. Bigyan mo kami ng aming pagkain sa araw-araw. So dito naman, sa verse na ito, makikita natin na ang provision ng Diyos ay sapat sa bawat araw. Kung titingnan natin, mga kapatid, lahat ng kinakain po natin ay galing sa Panginoon. Paano mo naman yan sabi, sister? Ay, McDonald's ang kinakain ko. Paborito ko yun. Sitsot. Saan galing yung sitsot, kapatid? Sa produce. Sa manok. Diba? Sa baka. Sino yung nag-create ng baka? Ang Lord. Sino yung nag-create ng manok? Diba? Saan galing yung manok? Kasi pinagtatalo na nila. Saan galing yung manok? Sa itlog. Saan galing yung itlog? Sa manok. Diba? Saan galing yung manok? Sa itlog. Diba? Wala naman tayong pag-aralan, diba, na and God created the egg. Diba? And God created, sabi niya, diba, yung mga animals. So, nauna yung manok, diba, na nag-itlog, no, at naparami. So, lahat ng produce, mga kapatid, ng land, alam mo kung hindi uulan, wala tayong kakainin. Bakit? Mamamatay yung mga halaman, mamamatay yung ores, mamamatay yung mga baka, mamamatay yung mga isda, mamamatay yung mga matutuyo yung mga ilog. Diba? So, importante po yung ulan. Sinong nagbibigay ng ulan? Si God. Sa kapanahunan natin ngayon, with the modern facilities, hindi na natin masyadong, lalong-lalo na dito po sa Israel, napaka-sufficient, sagana sa pagkain. Diba? Kasi naturoan na nga natin yung ating mga sikmura, salad-salad lang, say, solve ka na. Diba? Hindi ka na nung bago po ako dito sa Israel, salad-salad, diba? Parang hindi ko kaya, walang ores. Minsan lang, wala talagang ores. Tawag ako, walang kanin, nanghihina talaga ako. Diba? Kaya, kailangan may ores. Kaya minsan yung mindset ng mga employer, nakakainin mo, ores lang. Diba? Walang ulam. Diba? Pero kaya kung bibili sila, ores, center, ores. Linawin mo kapag ikaw ay nag-a-apply sa trabaho, dahil ores lang talagang i-provide. Paano naman yung ulam mo? Di ba? Di ka pwedeng kumain lang ng bawat ores. Pero one thing that is so wonderful sa God, in every places, He created food. Iba-iba yung food natin. Buti na lang ang Panginoon, mabuti sa atin, na hindi niya sinabing, sa lupa kayo nagmula, lupa na lang kakainin nyo habang panahon. Pero may parts sa Africa, kinakain nila lupa. Nakita niyo yun sa YouTube? Kung nakakaawa naman, bakit ganun? Kasi ganun yung kanilang kinakain. Parang bake nila. Bini-bake nila. Tapos piniprito din. Kung anong recipe mo. Diba? Pero buti na lang ang Panginoong Jesus, mga kapatid. Ang Diyos na meron po tayo, He created food.
Minsan iba-iba lang yung ating mga ginagawa sa mga food natin, binuburo natin, yung mga ibang mga lahi, pag naamoy, ayaw. Diba? Pero pare-parehas po ng abundance ang bawat lugar na meron pong iba-iba pong mga kinakain. So yung pagbibigay ng pagkain araw-araw ay sa provision po ng Panginoon. Ang Diyos po yung nagbibigay ng provision sa atin araw-araw. Diba? Nandyan na yung lahat eh. Nang kinakain natin sa aming mga Ilocano, walang problema eh. Lahat ng luntian, kinakain namin. Diba? Lahat ng makita mong green, diba? Natumutubo. Minsan nagugulat sila, pati palaka kinakain namin. Kala nyo, no? Pati yung mga abal-abal bro, ano ba yung Tagalog ng abal-abal? Pati yung mga insects, kinakain po namin yon, no? Pero hindi ako kumakain. Yung iba, no? O yun, maraming available na food. Saan galing lahat yung food na yon? Sa provision ng God. So when we acknowledge that everything, kaya nga sabi ng scripture, in your eating and drinking, do it for the glory of God. So, included pala ito sa pananalangin natin that we will acknowledge that the God we have is the God who provided everything. Nakakainin natin para mabuhay. Diba? Na siya yung nagpro-provide ng ulan para sa mga tanim natin, para meron tayong makain. Para siya yung nagbibigay ng buhay, nakakainin doon sa baka, kakainin niya yung damo, diba? Para meron din tayong makain. Lahat ng mga ginawa ng Diyos sa paligid po natin ay ginawa po niya sa kabutihan po ng tao. Kaya nga sa creation, sa Genesis, prinipare niya lahat eh. Diba? Bago niya create yung tao. So napakabuti ng Diyos na meron tayo. So when we pray, mga kapatid, diba, na makikita lang talaga natin yung kabutihan ng Diyos, yung provision ng Diyos sa lahat ng meron tayo. Hindi dahil sa malakas ka. Kasi kahit malakas ka, kung wala kang makain, manghihina ka. Diba? Mamamatay ka, mangungula mata, mangungulumata yung mata mo kapag hindi ka makakain. Lahat back to God. Kaya masabi dito, ang purpose ng pananalangin ay laging pagpupuri sa Panginoon kahit sa anuman yung kinakain o iniinom natin. So every time pala na kumakain tayo, we will just give back the glory to God. Kaya nga lagi tayong nananalangin, nananalangin tayo ng tuloy-tuloy sa bawat oras. Ano pa yung sabi dito, mga kapatid? At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. So anong nakikita naman natin dito na parte ng pananalangin? Yung pagpapatawad ng Diyos sa bawat isa sa atin. Sabi dito ano yun? Pagpapatawad saan? Sa aming mga kasalanan at tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Minsan gusto nating patawarin tayo ng Diyos. Di ba? Pero minsan ayaw nating magpatawad sa ating kapwa-tao. O doon sa mga nakasakit ng ating pong mga kalooban. May parable ang Panginoong Jesus, di ba? Na yung isang naka-utang sa kanyang amo ng mga 10 million siguro sa kapanahunan na ito. Tapos pinatawad siya ng amo na yon. Nung lumabas siya, matapos siyang humingi ng tawad doon sa kanyang master, nakita niya yung isang tao na nakautang sa kanya ng mga 3,000. Yon, mga tatlong araw na nasahod. Nakita niya yon, siningil niya. Sabi niya, bayaran mo ako sa aking bayaran mo ako sa pinagkautangan mo. Sabi ng nakautang sa kanya, bigyan mo pa ako ng panahon para mabayaran kita. Ang ginawa niya, binugbog niya yung alipin na yun at ipinabilanggo. Diba? Ano sa parable ng Panginoong Jesus. Minsan ganun tayo, mga kapatid. We want yung forgiveness ng God, pero ayaw natin itong i-impart sa iba. Diba? Katulad ng alipin po na yun. Sabi dito, ang kagandahan po dito, mga kapatid, kapag tayo po ay nagpatawad, ang sabi dito,
patatawarin din tayo ng Diyos katulad ng pagpapatawad natin sa mga nagkasala sa atin. So, titignan natin yung ano nito, yung connection po nito. Kapag hindi ka pala nagpatawad, sino sa inyo ang ginawa ng mali? Lahat tayo. sino sa atin ang minura-mura? Lahat tayo. Diba? Sino sa atin ang ano, dehado? Lahat tayo. Minsan, sino sa atin ang niloko? Lahat tayo. Naranasan po natin yun, no? Pero sabi po dito, kapag hindi tayo nagpatawad doon po sa mga nagkasala sa atin, hindi rin tayo patatawarin ng Ama na nasa langit. Bakit? Ano ba yung kabutihan ng pagpapatawad? Ano ba yung kabutihan ng pagpapatawad? Kasi kung magpapatawad po tayo, ito yung character ng mga pinili ng Diyos. Ito yung tinuturo kasi sa atin eh. Dahil ito yung karakter ng Diyos na pinaglilingkuran natin, mapagpatawad siya na Diyos. So kung siya yung Ama natin, ganun din magre-reflect din, 'di ba, yung kanyang character sa bawat isa po sa atin. At ito rin yung ibinigay na example sa atin ng Panginoong Jesus na kailangan nating magpatawad. Kaya nga si Jesus, kahit siya'y nasa cross na, nakapako na doon sa cross, ano yung kanyang sinabi? Ama, patawarin mo sila sa kanilang mga pagkakasali sapagkat hindi nila alam yung kanilang ginagawa. Anong sabi ni Stephen nung siya'y binato ng binato? Kasi baka sabihin natin si Jesus yun eh, God yun eh. Si Stephen ganun din ginawa. Diba? Binato ng binato hanggang sa siya po ay namatay. Anong sabi ni Stephen? Patawarin mo sila sa kanilang mga ginagawa, sa kanilang ginagawa. Do not lay, diba, yung kasalanan na ito, sabi niya, sa kanila. So tinuturuan tayo ng Diyos that in everything na ginagawa po sa atin na hindi maganda, ay kailangan marunong po tayong magpatawad, di ba, sa ibang tao. At kung tayo po ay magpapatawad, ito na yung pinaka-highest na ano, pinakamataas na kalidad ng isang mananampalataya kapag nagawa niyang magpatawad doon sa mga tao na gumawa ng mali sa kanya. Sino sa inyo yung meron talagang karumal-dumal na ginawa sa kanya? Kapag hindi ka nagpatawad, nandyan pa yung hurt, kapatid. Ibig sabihin nun, hindi pa tama, di ba, yung iyong relasyon at pagkakakilala sa Panginoon. 13, at huwag mo kaming hayaang matukso, kundi, sabi dito, iligtas mo kami sa masama. So sa pananalangin natin, isa sa mga content din ng pananalangin natin ay yung i-acknowledge natin na si God yung nagbibigay sa atin ng protection. Protection. Masama ang mundo, kapatid, nakakatakot ang mundo. Di ba? Nakakatakot lumabas. Nakakatakot yung pwedeng gawin ng tao sa buhay natin. Pero ang Lord yung magiging protection ng bawat isa po sa atin. Sabi dito, saan mo kami proprotektahan upang hindi kami matukso at ililigtas mo kami sa lahat ng plano ng masama laban sa amin. So titignan natin mga kapatid that even in this prayer, hindi tayo tinuruan ng Panginoong Jesus na naturuan siya sa kung ano yung dapat niyang gawin sa atin. Kundi sa ating pananalangin, ia-align natin ang ating pong mga sarili dito po sa naisin ng Diyos na marinig mula sa atin. Gusto niya na marinig sa atin na ina-acknowledge natin siya bilang ating Ama. Gusto niya na marinig mula sa ating pong mga pananalangin na siya yung priority ng buhay natin. Gusto niya na marinig mula sa atin that when we pray, makita natin yung kanyang ginagawa. Diba? Sa ano, sa pangkalahatan, makita natin na yung programa niya, 'di ba? Ma-acknowledge natin na yung lahat ng kanyang mga ginagawa is to glorify him. Sa ating pananalangin, makita natin na yung provision ng Diyos ay sapat-sapat sa bawat isa po sa atin. Na sa ating pananalangin, makita natin na siya yung nagpapatawad, 'di ba, sa lahat ng kasalanan natin, sa lahat ng pagkukulang natin, at siya yung nagproprotekta sa bawat isa po sa atin. So napakasarap palang manalangin, mga kapatid. No? Hindi ka aantukin sa pananalangin mo sapagkat
Kung iisipin mo lang yung sarili mo, ako, Lord, gusto ko ng ganito, bigyan mo ako ng ganito, palaguin mo yung investment ko, di ba, ganito, ganyan, si tatay ko, si nanay ko, yung anak ko, puro na lang ikaw, yung kapatid ko, yung asawa ko, yung kanyang pag-aaral. Hindi ko sinasabi, mga kapatid, na mali yung mga bagay na ito. Ang sinasabi ko lang sa mga panahon na ito, ito ang itinuturo sa atin ng Panginoon na dapat laman ng panalangin natin. Kasi ito yung magbibigay sa Kanya, diba, ng glory. Oo, maganda na ipanalangin mo yung iyong anak. Pero sa pananalangin mo, ganito yung pattern na ibinigay sa atin ng Diyos. Include natin yung ating mga anak na yung sinasabi ko pong kanina, na yung anak ko, Lord, alam ko na kaloob mo siya para sa akin. Dalangin ko na protectionan po ninyo siya at madakila kayo sa lahat ng kanyang ginagawa. Diba? Mas masarap yun sa pandinig ng Panginoon. Hindi yung tuturuan mo na, tuturuan natin ang Diyos, na sasabihin natin, protectionan mo ang aking anak, igawin mo yung ganito, yung ganyan, yung para wala man lang pag-acknowledge doon sa relationship, doon sa lahat ng ginagawa ng Diyos. So the next time that we pray, mga kapatid, we must consider this kind of pattern na ibinigay sa atin ng Lord. Sabi nito, iligtas mo kami sa masama sapagkat iyo ang kaharian at ang kaluwalhatian magpakailanman. So sa lahat ng pananalangin, it is always for the glory of God. Laging ang kaharian ng Diyos yung ating tinitignan sa ating panalangin. Ano ba yung kaharian ng Diyos? Ito yung kanyang rule. Ito yung kanyang place of ruling. Yung pala yung tinitignan natin, kaya napakahirap tignan ang kaharian ng Diyos kapag hindi ka aware sa salita ng Panginoon. Di mo alam, wala kang panahon kasing mag-aral eh. So hindi mo nakikita yung kubuan ng kanyang kaharian. So we will invite everyone to please join yung ating pong mga Bible studies na ginagawa. Whatever reasons na ano, you will just give time lang talaga sa Panginoon, kasi importante pala yun na makita natin na sa ating pananalangin na ninanais ng Diyos, ito yung mga nakapaloob ang kanyang kaharian. Yung mindset natin is always for the kingdom of God, for His glory. Sabi dito, sapagkat kung pinapatawad ninyo ang mga nagkasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong Ama na nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinapatawad ang inyong kapwa, hindi rin patatawarin ng inyong Ama ang inyong mga kasalanan. Ang inyong mga kasalanan. So when we pray in these terms, mga kapatid, as closing to this message, we will just give our devotion to Him. Diba? With a devoted heart. Kasi yung relasyon natin, malapit. Hindi ka, kahit sinasabi natin, aba-aba sa ating mga employer, alam natin na may barrier. Diba? Hindi naman talaga natin sila aba. Hindi natin sila pwedeng, hingan ng mana. Diba? O kaya sabihin natin, aba-ima, umungkungko na tayo. Sinasabi natin. Pero alam natin na hindi natin sila aba. At hindi na yan, parang niloko lang natin minsan yung ating sarili, di ba? Minsan may nagkwento sa Carmel Hospital, yung aba ko, yung ima ko, nandito yung aba mo. Yung pala employer ang kanyang kinikwento. Diba? Pero sa ating Ama, napakaganda na sinabi ng Panginoong Jesus, yung Ama na nasa langit, Ama natin. Ama namin. So there is really a connection to that God na pinapanalanginan natin. So when we pray to Him, we should devote ourselves with a humble heart, di ba, in praying to that God. At may confidence tayo kasi hindi siya iba na Diyos, kundi siya yung ating Ama na nagmamahal sa atin. So let us pray. Heavenly Father, salamat po Panginoon sa inyo pong mga salita. Salamat na tinuruan po ninyo kami na sa amin pong pananalangin, O Diyos. Lagi po itong nakasentro sa inyo at hindi sa amin. Turuan nga po ninyo kami na may sa buhay ang mga panalangin po na ito. Nasa ang
na sa mga pinag-aralan po namin, O Diyos, when we pray, it is always for your glory. To you be the glory of God. To you be the honor. In Jesus' mighty name, amen.